Samantala, patuloy po na pinapalakas ang sektor ng turismo at lokal na negosyo sa Lingayen sa pagpapatupad ng mga itinakdang regulasyon at alituntunin upang maging accredited ng pamahalaan at gawing formal ang istruktura at operasyon sa nasabing bayan. Sa isang pagpupulong ng Committee on Trade, Commerce, Entrepreneurship at Tourism, binigyang din po ang lumalawak na hanay ng mga tourism at business stakeholders at ng pangangailangan upang gawing legal ang operasyon na susi umano upang mapayabong pa ang nasabing sektora. Tinalakay sa nasabing pulong ang mahalagang usapin kabilang ang akreditasyon mula sa Department of Tourism at pagsunod sa mga rekisito ng Land Management Bureau at ang napapanahong pagsusumite ng buwan ng datos ng tourism arrivals tourist arrivals na mahalaga sa pagpaplano at paggawa ng mga polisiya. Isa sa mga naging tampok ng pagpupulong ang pinal na pag-aproba sa Constitution and Bylaws ng Lingayen Enterprises and Tourism Stakeholders Governing Organization or yung Let's Go, na isang mahalagang hakbang tungo sa mas organisado at formal na istruktura ng samahan. Hinikayat naman ang mga nasa tourism at business sector na iparehistro ang kanilang mga negosyo upang higit na mapatatag pa ang kanilang identity ng Lingayen bilang sentro ng turismo at kalakalan sa buong lalawigan na inaasahang higit pang mapapaunlad ang industriya ng turismo. IFM News. IFM News. IFM News.